Mga produktong tatak Cordilleran tampok sa trade fair na bahagi ng Adibay Festival. Narito ang report. Iba't ibang orihinal na produktong gawa ng mga Cordilleran ang tampok sa kabubukas sa trade fair na bahagi ng isang buwang selebrasyon ng Adibay Festival sa Benguet. Mamamangha ang sinuman sa mga woodcraft na may iba't ibang disenyo. Ibinida ni Aling Emilia ang negosyo ng kanyang pamilya na nagsimula pa noong dekada 70. Gawa sa kahoy ng akasya at mahogani, ang sala set at dining set na umabot sa hanggang 15,000 piso ang halaga. Mabenta naman. Pag maraming tao, talagang mabenta. Okay, bakit ito po yung naisipan natin na inegosyo, ma'am? Oo, ito kasi ang karamihan kailangan ng tao. Ipinagmamalaking produkto naman ng mag-anak ni Juliet ang paggawa ng Dreamcatcher. Pinaniniwalang nagbibigay umano ng kahulugan ng mga panaginip ang Dreamcatcher. Pero nilinaw na wala itong kinalaman sa reliyon, kulto o anumang espiritual na aspeto ng buhay. Yung paniwala natin dyan ay kumbaga ang panaginip mo masama ganon, yung wave mapupunta dyan. Tapos kaya ibig sabihin yung nasa sentro, yun ang daanan ng good dreams. Hindi rin mawawala ang mga souvenir. Tatak Adibay ang karamihan sa mga disenyo ng mga printed shirts. Tiniyak naman ang pamunuan ng trade fair na nabigyan ng sanitary permit ang mga food stall sa lugar bago ang kanilang operasyon. May nagmamonitor sa kanila, kasamaan din natin sa Kapitolyo from Provincial Health Office. Araw-araw po silang nagra-rounds para i-check yung sanitation nila. Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amyanan.